Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 23 hanggang 25, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At umpisa natin ang update. Itong latest GovSat, simulan na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. At kita po natin na yung hanging amihan ay medyo naghumina ng bagya. Dito na lamang po sa may bahagi po ng Taiwan, nag-retreat up north. At dito rin sa may southern coastline po ng southern China, as well as the northern portions of the South China Sea. In-enhance pa ito ng bahagya ng dating bagyong Vicky. Ito po may international name na si Kovan. At inasahan po itong malulusaw bilang isang low pressure area na lamang sa susunod na mga oras or sa susunod na 24 oras. Samantala, ang Pilipinas man po, ang dominant weather system na for the past few days na ito pa rin yung nagdominante sa ating ibang parte ng ating bansa ay yung hanging silanganin. Ito yung easterlies. Nakaka-affecto na yun sa silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Batanes and Babuyan Cooper Islands, Bicol Region, Romblon, Palawan, Sulu Archipelago, Visayas, and Eastern Mindanao. So, maganda pa rin ang panahon sa lagay ng easterlies, but pagdating ng hapon o gabi, may mga inaasahan pong mga padaan-daan pong mga showers or thunderstorms. Pero hindi naman po siya kalawakan o malawakan, okay? So, mga isolated areas lang po ng mga affected areas. Sa labas ng ating bansa, meron po tayong surface trough at wind convergence. Wala naman tayo nakikitang namumong sama na panahon o LPA sa mga oras na ito. But in the next few days, particularly sa Pasko or December 26, meron possibility na may mag-form po out of this surface trough na isang low pressure area na dadaan po sa may katimugan bahagi po ng Mindanao o sa may Celebes Sea. At magde-develop po siya bilang malakas na LPA dito po sa may southern portions ng Palawan habang tatahak ito patungo sa Spratly Islands at sa southern portions ng South China Sea. So, yan po yung forecast. Meron po tayong posibleng mag-form na LPA but napakababa po ito. Magiging epekto pa rin sa Pilipinas ay yung easterlies at konting northeast monsoon o northeasterly surface wind flow sa may dulong hilagang Luzon. Okay, so yan po ang kagandahan natin na yung week na ito. Na yung Pasko, medyo okay po ang ating panahon except po sa Mindanao. Gaya ng sinabi ko, may dadaan pong mahinang LPA, posibleng magpaulan sa lugar ninyo. Okay? At kung titignan natin yung fast animation, so yan po, ginagito po dito yung surface trough na posibleng may mag-form po dito ang isang mahina o shallow LPA. Pabantayin po natin. At kung titignan natin yung zoom in satellite animation, so kinagkita po natin dito sa nakalipas na 6 na oras, may mga localized thunderstorms po sa may Kanluran at katimugang bahagi po ng Mindanao. Kaya din po dito sa may malapit po sa Cuyo Island at dito rin po sa may Alabat, Kumaka at Atimonan, Quezon. May mga localized thunderstorms na yun nag-form. So far, wala naman pagbabago. Okay naman po ang panahon sa halos malaking bahagi po ng ating bansa. Ito naman po ang ating windy.com premium European model forecast sa ulan at wind for the next 2 days. So, bukas ng umaga, inaasahan pong magandang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Pero pagdating po ng Huwebes ng hapon, may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Mga maliliit na showers naman po sa Eastern Visayas, Eastern sections ng Bicol, at gayon din po sa Palawan at mainland area ng Luzon, lalo na sa may central at northern Luzon. At pagdating natin ng Christmas Day, December 25, yan na po, may papalapit po na mahinang LPA, bibigay ng mga ulan sa eastern sections ng Caraga region sa Mindanao at gayon din po sa may eastern sections ng Luzon, kasama po ang Bicol at Eastern Visayas. Pagdating po ng Pasko, meron po tayong mahinang hanging amihan or weak easterlies. At kung lumakas po ito, magiging northeast monsoon po. Pero so far, okay naman po ang ating panahon sa Pasko. May mga padaan-daan lang po mga ulan sa malaking bahagi po ng Silangan Luzon at Kabikulan, Eastern Visayas, especially sa hapon o gabi. At ito nga, magdating ng December 25 ng hapon,
Ayan, may mga inaasahan po mga showers o thunderstorms, particularly dito sa Visayas at malaking bahagi po ng Mindanao. Meron po meron po mga lalakas na mga localized thunderstorms. Dahil po yan sa pagdaan ng mahinang LPA south of Mindanao. At kung tinignan natin sa Sabado, ng alas 8 ng umaga, yan na po, pupunta na po sa may Celebes, pupunta na po sa may southern portion ng Sulu Sea, itong low pressure area na posibleng maging active, okay, sa may southern portion po ng Sulu Archipelago, lalo na sa Sabado ng gabi hanggang Linggo. Meron po tayong inaasahan na formation ng isang aktibong LPA sa may Palawan. Hindi natin alisin ang probability na posibleng maging tropical depression, so let's wait and see na lang muna. So far, yan po ang ating latest sa ating windy.com rain at wind forecast. By the way, sa December 27, Linggo, may mga ulan din mangyayari po sa may Kabikulan at eastern sections po ng Central Luzon. Okay, at bago tayo paalam, ito ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center. At kita po natin, hinahati po ito sa 2 linggo. Sa unang linggo, valid December 23 hanggang December 29, may inaasahan po tayong above average rainfall. High probability po ito sa central at southern portions po ng Pilipinas. Then, pagdating naman po ng week 2, valid December 30 hanggang January 5, same weather conditions across the Philippine Islands. May mga inaasahan po tayong mga rains and thunderstorms brought about by the La Nina-driven na easterlies. Dahil may La Nina, medyo malakas po ang easterlies, mga paulan sa Pilipinas. Okay? So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis na yung gabi po ng Miyerkules hanggang Biyernes na po ito, Pasko, December 25. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Merry Christmas to all. Salamat po sa pagpunod niyo sa aking YouTube channel.